Hi! My name is Marv, and ako ang inyong magiging trainer. In this video, you will learn about how to add product features. So bakit ba natin kailangan matutunan ito? Simply because kung maraming features ang inyong product, dito nyo siya may edit. Are you ready? Let's begin. From the seller dashboard, pindutin natin ang products and products. Piliin ang product na gusto ninyong lagyan ng product features at pumunta tayo sa Features tab. Pagkadating nyo sa Features tab, ito ang mga features na meron para sa produktong ito. At ngayon, kailangan nyo piliin kung ano ang variant ng inyong feature. So in this example, we will be using the test product, which is obviously a bouquet of flowers. So you can indicate how many pieces ang meron na available sa inyong store, kung anong klaseng flower type, kung anong style, at kung anong variety ng bulaklak. After indicating all the variants, just click Save. And that is how you do or add product features sa inyong product.